So hello guys, welcome to Mark Gen Moto. Mga ilang buwan din tayo hindi nakapag-vlog guys. So, panay tayo kasi reels. Puro short videos yung mga pinaggagawa natin. Pasensya na guys, hindi tayo nakakagawa ng vlog no dito sa YouTube. Pero ngayon tutuloy-tuloy na natin yan. So dito tayo ngayon guys sa may bandang Balatas. Yan yung Naga Hospital, Naga General Hospital. Isa sa pinakamalaking hospital dito sa Naga. Una siguro yung BMC, Bicol Medical Center. Then itong Naga Hospital. Mga government hospital to guys Lawak na lupain dito guys Siya nga pala guys, medyo nahihilig akong manood ng motocamp sa YouTube no. Nagiging paborito ko siyang panoorin bago matulog. Medyo naiinggit tayo kaya baka maybe gagawa tayo ng content natin ng motocamping. Kaming dalawa ni Mrs. And may target na kaming site sa Tabaco. Pero hindi siya camping site guys. Ano lang siya, parang ano siya, residential. Actually, ano siya, lupa siya ng asawa ng kapatid ni Mrs. Pero napakaganda nun guys. Ang ganda ng lugar nila, parang pang camping. A good pang camping talaga. Yun ang abang-abangan nyo. Try natin mag moto camping. Nag-iisip pa ako saan ako hihiram ng tent. Kasi wala pa talaga tayong mga gamit pang camp. Pero may idea na ako kanino ako manghihiram. Nainggit kasi ako sa pinapanood ko sa YouTube Lalo yung mga sikat, mga ina-idolize natin. Sila Read for Speed, sila Jeric P. Nakaka-relax yung mga vlog nila na mga moto camping. Nakakainggit. So, maambon ngayon dito sa Naga pero umaaraw guys. Lumabas kami ni Mrs. kasi Susopia delivery kami. So, gagawin namin guys kasi wala pa kaming booking. Naghihintay-hintay pa kami. Tatambay muna kami ni Mrs. Hanap muna kami ng tambayan. Ito guys, yung mini talipapa dito sa Balatas. Yan. Favorite na talipapa namin ni Mrs. yan. Doon muna kami tatambay guys sa may sa Basilica. Doon yung simbahan. Malapit dito yan. Sipag na Shopee laki ng box Yan. Dito muna tayo guys sa Basilica. Lawak ng nito, Basilica. Yan guys kita nyo mga estudyante dito sila nagpa-practice para sa mga program ng school nila. Ano ba ngayon? Parang may misa yata. Kasalukuyan palang ito guys, pinipinturahan, nagpapalit ng pintura tong Basilica kasi siya nga pala nalalapit na ang piyesta dito ngayong September 21. Dito sa Basilica ang dagsa ng maraming tao pagdating ng piyesta. Yan, dito muna tayo guys. Kaso wala tayong upuan na maganda Ayun, sa unahan. Sa unahan? Doon. So dito kami mag-aabang ng booking guys. Sobrang lawak ng na to, perimeter nila. Lawak. Tapos open pa siya for the public. Tapos pwede kayo mag-picnic dito. Ang dami nagpi-picnic dito guys. Yung iba naglalatag, pero pag ganitong oras 2:30 hindi pa pwede, mainit pa masyado. Yung iba dito alas 5 magpi-picnic yan, maglalatag yan. Maganda dito, fresco, tapos mahangin. Yan. Actually di naman Basilica tawag, Peña Francia. Ayun Our Lady of Peña Francia Basilica Shrine. Ewan ko ba't tinawag ng Basilica.
Balikan ko kayo guys pag may booking na kami. Gihintay muna kami ng booking ni Mrs. dito. After 1 hour, yun, nabigyan na tayo ng booking ni Bayaw. So, proceed na tayo. At deliver to sa Pili. Medyo malayo-layo. Ganda dito. Lakas ng hangin. Presko. So, okay. On the way tayo guys sa sentro ng Naga. Malamang ano to, flowers siguro tong pipick upin natin. So ito guys, part pa rin to ng Magsaysay. At yan yung nag-iisang building dito sa Magsaysay, yung Uma Residence na yan. Ito yung Magsaysay Bridge. Oh, pangit ang ilog, madumi. So dito tayo dadaan guys sa Peña Francia. Ito ang intersection ng Magsaysay at Peña Francia. Go Rabels. Ano yan? Palapal? Ay, palapal ng niyog para gawing walis. So guys, dito tayo Peña Francia. Sobrang matraffic tong lugar na to guys. Marami kasing eskwelahan dito tong lugar na to. So, maraming establishment, mga kainan. Kaya sobrang daming sasakyan dito sa Peña Francia Avenue hanggang sentro na to. Yan, itong isa sa kilalang eskwelahan dito sa Naga. Yan, Biscas. Hindi ko alam kung private o ano yan, public. Yan, Biscas. Biscas. Anong meaning ng Biscas? Tapos after ng Biscas, itong eskwelahan dito na kilala rin, Come High. Sige, Come High. Isa sa mga old na eskwelahan tong Come High guys. Napakaganda ng eskwelahan na yan. Pasisilip ko lang sa inyo. Yan guys, oh. Napakagandang eskwelahan niya. Come High. Old talaga siya. Oldie. Camarines Sur High School yata yung ibig sabihin niyan. Dami mga lumang bahay dito guys na hindi na tinitirhan. Yan, oh. Mga na-abandon na. Yan, yung iba sira na. Dito yan sa Peña Francia Avenue. So diretso tayo kasi matraffic. Pwede sana tayong kumanan, kaso mahirap. Dami sasakyan dyan. Isabel Hotel, yan. Isa to sa mga hotel na medyo class dito sa Naga. Dito na tayo sa E-Mall. Ito naman ang nag-iisang mall dito sa sentro. Ang E-Mall. Ito guys, E-Mall yan. E-Mall. Ewan ko lang ito kung mall din ba yan. Pero ito, nag-iisang mall dito yan. E-Mall. Ayan, malaki. Malaki-laking mall yan. So, malapit na tayo sa pick up. Ito naman ang headquarters ng police dito. Police station 1 lang pala. Station 1. Okay. Ano ba yan? Flower Shop Cafe? Flower Shop Cafe. Dito na tayo.
Kakanan lang tayo ng konti. And then, stop na. Yun, Flower Ground. Flower Ground Cafe. Makikipark. Hintay mo lang ako, Han, na kunin ko lang yung ano. So, tawid tayo, guys. Sa Supias po, may pipikapin kaya sa Sibeswa. Delivery 165 po. Opo. Ang ganda ng mga bulaklak oh. So yun guys oh. Ito yung flower shop, Flower Ground Cafe. Sakto may kasama naman ako. Siya na lang. Okay po. Then picture sa kanya no? Sige po. Okay na ma'am. Thank you. So yun, pick up na natin guys. Hawakan mo na lang siya ng pagganyan. So hindi naman to rush guys, kaya ano na to, hindi naman tayo magmamadali. Alas 4 ang nakalagay ng oras, pero ano pa lang, 3:50. So yun guys, on the way na tayo sa drop off location sa Pili, Sibeswa University yan eh. Kilalang malaking eskwelahan sa Pili. Medyo malayo-layo siya, mga siguro mga 11 kilometers yan or 12. So dito kami dadaan ni Mrs. sa mismong sentro. Hindi ko alam kung good idea to kasi traffic dito eh. Ito naman ang ano guys, Grandmaster, bilihan ng mga paninda. Mall din pala to. Bukod doon sa e-mall, ito ang parang ano din, mall din dito sa sentro. Para dalawa pa lang mall. Pero madami siya dati, mga sinihan daw dito. Ito, mga Bichara, Cheter, na sarado lang ngayon. Ayan o, Bichara, Cheter Mall. Ayan. Hindi na kasi nauuso ang mga sinihan ngayon. Ang alam ko sa mga mall, baka bihira na lang nanonood ng mga sine. So dahil traffic doon, dito tayo sa may part ng Protestant. Ito guys yung Naga Market, People's Mall. Malaki din yan, hanggang doon pa yan sa kabila, 3rd floor. Yan ang ano namin, paboritong bilihan namin ni Mrs. na mga kailangan sa bahay, mga paninda. Yan, kasi may maliit na tinda-tinda ng uncle ni Mrs. Dami sasakyan dito, sikip. At ingat kayo guys kung bago kayo dito sa Naga. Karamihan dito mga one way kaya ingat-ingat kayo. Baka bigla na lang kayong parahin ng mga enforcement dito. Tulad dito, one way to. Puro to pa ganun. Ito naman yung Plaza Rizal. Dito sa sentro. Yan, dito pahingahan, park.
Yung mga galing sa trabaho, galing sa school, diyan tumatambay muna. Kasalukuyan pa lang inaayos yan guys, yung stage dito. Minamadali yan dahil sa paparating na piyesta. Diyan gaganapin yung mga event. Yun naman, Plaza 15 Martires. Dalawang plaza dito sa sentro, yung 15 Martires at itong Plaza Rizal. So dito tayo dadaan sa may bandang Panganiban. Dire-diretso na ng Pili. Maliit na bayan ng Naga pero ang daming sasakyan dito guys. Yan, puro one way yan. So dito tayo Panganiban. At ito ang Panganiban Bridge. Panganiban Bridge ba ang tawag dito? Panganiban kasi ito eh. So itong pakanan na to guys, itong yan, bandang kanan, papunta yung SM Naga. Diyan ang SM Naga, pero di tayo dadaan dyan eh. Malayo na kasi kung dyan tayo dadaan. Yan, papuntang SM Naga. And then nandito din guys sa Panganiban yung itong ABS-CBN station na pinasarado ni Duterte noon. Until now sarado pa rin siya. Yan yung tower niya oh. Tower yan ng ABS-CBN Naga. Sayang din to eh. Ayan. Ngayon, abandon na siya. Cover na siya ng mga kahoy. ABS-CBN Naga. Kawawa yung mga empleyado niyan na nawala ng hanap buhay. South Metro. Ayan. Sige na, tawid. Go. Go. Traffic, grabe. Dami sasakyan. Wala pang rush hour yan. Mamaya ang rush hour yan. Dami nilalo yan. Pag sabay-sabay na naglabasan mga estudyante, mga nag-oopisina, nakikita nyo maraming watawat na yan. Ayan. Rotonda. Dito lang yan sa Naga. Doon lahat ang papuntang Manila. Dito naman ang papuntang Albay. Tayo ang deliver natin sa Pili, kaya dito sa papuntang Albay ang daan natin. Dito medyo maluwag na dito guys, after mapagkalagpas ng rotonda na yan. Dito na tayo sa Concepcion, Paqueña. Balikan ko na lang kayo guys kasi malayo pa talaga to. So guys, malapit na tayo dito sa drop off location sa Cibes Walk. Pagdating natin sa main gate, tatawagan daw yung customer. Naga Airport guys, dyan papuntang airport. Naiihi na. Ha? Hindi, dito yan han. Daanan ng tao. Dito lang. Yan. Kaya guys, tawagan muna natin si Ma'am.
So, hindi natin matawagan guys, kaya tinext natin. Ito, naiihi na ako. Okay, thank you po. So dami ng sasakyan dito guys, tapos ang bibilis pa, nagmamadali pa yung mga ano. Kaya medyo tricky pag mag-U-turn ka. Yan guys, dito papuntang airport, oh. Airport yan. Yan. So yun ang ating unang booking ngayong hapon. Hapon na kasi tayo lumabas. So ang presyo, ang halaga pala nun guys, yung delivery natin is 165 pesos mula Naga City hanggang dito sa May Pili. Umuulan na, puta. Ano ba yan? Pero mukhang hindi naman ito lalakas kasi maaliwalas ang kalangitan. Ito lang camera ko, delikado. Sa Kararayan na tayo daan, no? Oo. So shortcut na lang kami ng daan kasi dito sa highway is napaka traffic, sobrang daming sasakyan. Ganito pag natapat ka ng 4 hanggang alas 6 yan. Lawak, oh. So guys, babalikan ko na lang siguro uli kayo kasi cha-charge ko ulit itong camera ko pag meron na tayong next na booking. So guys, dito kami dadaan sa may bandang Kararayan, itong bypass road dito sa Del Rosario. Kasi sobrang traffic dito sa highway na to, hanggang dun yan sa Concepcion. So wala na tayo sa Pili, dito na tayo sa Naga City. Ayan. Ayan, o, makikita nyo, Naga. Naga. And then kakanan tayo dito sa Del Rosario. Para makaiwas tayo sa traffic. Naiihi na ako. Ha? Oo, nandito. Yung sa tindahan pa lang binigay na. Teka, ihi lang ako. Ang ganda dito. Walang ano. Tara. Hala ko makakababa ako. Lalim pala nun. Ayan, oh. Ano to? Camping? Galing, oh. Oh. May tao. Caretaker. Yun, ganda, oh. Pwedeng pag-campingan to. Kaso, maingay dahil ang daming sasakyan.
Kaya ka nga nag-camping para ma-relax. Walang ingay. Dito na. Nahihina talaga ako. Hindi ko na kaya. Aray ko. Saan papunta to? Dilim lang. Liblib. Tataas ang damo dito guys. Oh. Pero may daan siya papunta doon. Welcome to Barangay Kararayan. Ayan. Barangay Kararayan. Ginebra tayo. Dito madalas may checkpoint. So, wala ngayon. Dito madalas nag-checkpoint ang mga LTO, HPG, yan. Kaya kung mapapansin nyo guys, dito sa Naga, kahit probinsya to, kahit Bukirin yan, makikita nyo yung mga riders dito, lahat yan naka-helmet. Kasi pinapatupad din talaga dito yung no helmet. Bawal dito ang walang helmet. Tapos yung sa isang motor, 3 yung angkas. Bawal dito yan. Maximum 2 lang. 2 lang. Yan. Kararayan Elementary School. Kakasunod lang din ang school dito. Kaya dito madalas din ang traffic dito. Pero karamihan naman dito mga tricycle. Bihira mga truck dito. Bawal ang mga truck dito. Tapos din Kararayan National High School naman to. Yan, National High School. Itong part na to guys, dito sa Kararayan, ito, ang ganda nito oh. Buti hindi nila inalis yung mga puno na yan oh. Ewan ko lang, kasi nagwa-widening eh, baka madamay no. Sayang mga puno, ang ganda pa naman. Lalo na dito, yan oh. Yung malaking puno na yan. Pero tingin ko mukhang hindi naman siya tatamaan ng widening. Ganda oh. Nakapayong lahat ng mga puno dito sa kalsada. Kaya ang simoy ng hangin dito hindi mainit, malamig, sarap. Yan o, magwa-widening dito guys eh. Makikita nyo dun sa unahan na kalsada, doon na widening na, malaki na. Itong ganitong kalsada na 2 lane lang, parang ano pa to, ito yung dati. Tulad niya no, nag-widening dito pero iniwasan muna yung puno. Ito rin dito eh, madadamay ito. Itong waiting shed, mga ano rin to. Masasakop sa pag-widening yan. Yan, yung kabilang side na double lane na. Pero dito, single lane pa rin ito. Ay, ano yan? May interior sa gitna. May interior sa gitna ng kalsada. Oo. Hindi pa tayong booking. Isa pa lang ano natin. Kulang pa yung pambiling bigas. Saan? Doon ulit tayo sa Basilica na. Oh, ito guys, dito medyo na wide na dito. Ayan oh. Oh, ayan, para sa sila double lane. Pero pagdating dito, nahati. Oh, kasi may bahay.
Siguro ano pa yan, kinakausap pa siguro ng government. Yan ang mahirap pag ano, kahit matagal ka nang nakatira dyan, sa oras na magwa-widening, wala kang magagawa, lalo kung national road yan. Yan, dito guys, oh, widening na siya, oh. Puro double lane na sila. Ganito dapat yan, hanggang dun sa dinaanan natin. Oh, may mga nagtitinda na, oh. O ba, may mga nagtitinda na. May cafe pa, oh. Cafe, hangay. O ano yan? Sapatos. Ganito kaluwag din dito sa Naga. Kung ikaw is business minded, pwede kang dumiskarte pumesto sa mga tulad niyan, mga lugar niyan na wala naman sigurong bayad yan. Ganda dito. Kaya gusto namin ni Mrs. dumaan dito guys, palagi. Kaysa doon kami dumaan sa Concepcion, sobrang traffic, tapos maliit lang ang kalsada. Pero pag papunta ka ng Manila, kung galing ka ng Albay going to Manila, malayo na kung dito ka pa dadaan. Mapipilitan ka talaga dun sa highway. And then after dito sa wide na to, liliit na naman yan dyan guys. Ayan. Kasi may lumang tulay dito ang Kararayan. Ayan. Lumang tulay ng Kararayan to. Ilang siglo na yung ano na to, tong tulay. Kaya ganyan na siya. Oh, may checkpoint. May checkpoint. Oh, hindi tayo pinara. Dito guys yung lumang landfill ng Naga to. Lumang landfill yan nila, mga basura, dump site. Pero ano na, tinabunan na ng lupa. Lumipat na yung dump site nila. Saan ba yung dump site nito? Alam ko doon na sa may Pakulbanda yata yun. Sa may Yabo, Carolina. Wala pang booking han? Sabi mo kay kuya mo, kuya booking. Tinutor ko yung ang vlog ko ngayon, tinutor tour. Diba? Lawak na dito. Sana ganito na lahat hanggang doon sa dulo. May ulam na tayo sa bahay, di ba? Ako, masilaw. Silaw guys, no? Masilaw. Masilaw. Dito naman sa bandang Balatas guys, Balatas Road na kasi to, hindi na to Kararayan. Ito naman magkabilaan yan, no? Sementeryo. Yan, sementeryo yan. Sementeryo din to. Puro yan private cemetery. Yan, Eternal Garden. Dito naman sa kabila,
Yan, dyan, Santo Niño. Dito kami ni Mrs. sa may bandang Santo Niño, madalas nakakapasok kami dyan kasi ang sarap ng tambayan dyan. May mga upuan na nasa ilalim ng puno dyan, pero wala kaming relative na namatayan dyan. Ano dyan, hindi masyadong mahigpit ang guard, unlike do sa Eternal Garden. Grabe dun, hahanapin nila kung may patay ka dun sa loob. So balik tambay kami dito sa Basilica. Waiting kami uli dito. Waiting kami mabigyan uli ng booking ni Bayao. So guys, binigyan na kami ng booking. Pick up dito sa San Felipe, then deliver siya sa sentro. Malapit lang. Bloomingtreet daw han. Bloomingtreet. So, balikan ko kayo guys kasi lobat tong camera ko. So guys, malapit na tayo dito sa pick up location. Nandito na tayo sa San Felipe. Yun na yata eh. Ayun, burger, beef box. So dito na tayo guys. Beef box, burger. First time namin mag-pick up dito guys. Kanina pa raw to. Kanina pa? Ngayon lang binigay sa amin. Siguro kaya aram niyan, da-flash ka mo. Sige po. Okay. So, okay na guys. Na-pick up na natin. Medyo mamadali natin ng konti ito kasi ano siya, kanina pa raw to. So baka lumamig yung burger. Mamadali natin na may halong pag-iingat kasi ang dami sasakyan. Mahaba-haba rin to San Felipe guys, itong kalsada ng San Felipe. Diretso nito is Peña Francia Avenue, yung dinaanan din natin to kaganina, yung may mga eskwelahan. Yan. Wow, solid lane, overtake. Ito guys, yung simbahan ng San Francisco. Ay, ano ba? Simbahan ng Peña Francia. Ito. Kasama rin yan sa mga dinadaanan ng parada noong ina. Yon, magi-green light na. Ito guys, so kakaibang videoke ano man, videokehan. Videokehan. Hugis barko yung ano nila, beer house nila, Hugis barko. Ewan ko anong pangalan nun. So dito na tayo guys sa may Peña Francia Avenue uli, tulad sa dinaanan natin kanina. Kakaliwa. Op, kuya. Kakaliwa kami. So, lapit na tayo guys. Yan yung Deca building. Yan yung pagdidelibera natin. Pero hindi dito. Hindi nandun sila sa kabila. Kaya kakaliwa pa tayo dito. So, dito na tayo guys. Yan yung ano natin. Ito na yung Deca building. Dito na tayo.
Yan, oh. Laki niya, no? Ilang floor yan. Okay, tatawagan na natin yung may-ari. Mainit-init po. Sarap ng burger nila. Ayan na. Okay. Ay ko. Sorry. Some picture lang. Thank you. Thank you po. Thank you, sir. Taas nito. Ang taas pala nun. Okay. Deliver na natin, guys. Muntik pa tayo madapa. Saan yun yung susi? Excited kasi tayo bigay kay mom yung deliver. Kaya hindi na natin napansin yung hagdan. So namumula na naman yung battery nitong action cam natin. Charge ko na naman. Bilis na malobat. So balikan ko na lang kayo, guys, kung meron pa tayo isa pang booking. So yun, guys, uuwi na kami ni Mrs. At ito, bumili na lang siya ng makakain namin panghapunan dito sa Civic. Ito, guys, ang ano namin, merienda. Ay, hapunan. Bulastog tawag dito, pero sa Manila, diyan sa Manila, kwek. Yan, dito, guys, ang daming bilihan dito ng mga snack, pahingaan, yan. Dito banda yan sa may Civic. So, kumita kami ngayon, guys, ng 225. Una is 165. Then yung isang booking, yung last is 60. So 225 yung kinita namin. Not bad na rin, at di naman tayo naggasolina ngayon. Bukas, maybe, sana malaki-laki, no? Sana medyo marami-rami yung ating booking bukas. So yun, guys, medyo dumidilim na. Pauwi na kami. Asahan nyo, itutuloy-tuloy ko na rin tong pagbablog ko. Pasuporta na lang, guys, sa aming munting YouTube channel at sa aking Facebook page na Martjen FB Moto. So yun, guys, ingat kayo palagi sa biyahe nyo. Kung kayo babiyahe, magmumotor, ingat, lalo kung kasama nyo family nyo, doble ingat. See you next vlog, guys. Ride safe. Peace out.